Magandang araw sa inyong lahat. Oras na naman para sa isang adventure na tiyak na marami tayong malalaman. Tama ka dyan, Ray. Hindi lang ito isang adventure, ito rin ay isang exploration. Exploration? As in, tayo mismo ang maghahanap? Kaya nga exploration, di ba? Naku talaga si Ray. Tayo ang ito ang magtutukas sa mga bagong tourist spots dito sa Albay. May naisip ka na ba, Tesla? Wala pa. Alam ko na. Punta tayo sa lugar kung saan sikat ang pinangat. Pinangat? Tama, pinangat nga. Alam mo na kung nasaan? Ah, yung lugar kung saan sikat sa magaganda nitong kuweba? Oo, yun nga. Maraming kuweba doon. Alam mo ba kung ano ang pinakasikat? Siyempre, alam na alam ko yun. Ito ang Huyup-Huyupan Cave. Very good. Pupunta tayo doon now na. As in, now na? Sa Huyup-Huyupan Cave? Hindi. Saan pa ba? Kundi sa Kamalig Albay. Tara na Sa sa kakaibang kakaibang lakbay lakbay dito sa Kamalig Albay. Silip, Sulit, tara na! Sa kabila ng palawak at maingay na bayan, mayroon pa ring kalikasan na may tuturing na sagana sa mga likas nitong yaman. Hindi lang ito maganda at kaakit-akit, tiyak na mamamangha ka at malulula pa sa ganda nito. higit kumulang kalahating oras kami ng lakbay sa jeep galing sa Legazpi City papuntang Kamalig. At take note partner, 15 pesos lang naman ang normal fare at 12 pesos lang ang pamasahe kapag ikay estudyante. Wow naman, ang sulit talaga. Ang bayan ng Kamalig ay sagana sa yamang pang-agrikultura. Ang ngalan nitong Kamalig ay nanggaling sa pangalan ng mga native na kubo kung saan nilalagay ang ani ng magsasaka o tinatawag na bodega. Kung mapapansin natin, maraming rock formations at mga kuweba rito. Oo nga, ilan sa mga kuweba nila ay ang Sulong Cave, Palabidongan Cave, Naraladas Cave, at ang pinakasikat na Huyup-Huyupan Cave. Ang Huyup-Huyupan Cave ay literal na nangangahulugang low glow. Akalain mo yun, low glow? Dahil sa maririnig mo rito ang pag-ihip ng hangin sa loob. Teka Tesla, di naman tayo pupunta doon ha. Naghanap tayo ng pagod, diba? Oo nga, si Ray naman, nagbibigay lang naman ako ng impormasyon. At sa wakas, nakarating din tayo sa Kamalig. Kasama ang aming tropa, kami naglibot-libot sa sentro nito. Ang usual mong makikita dito ay ang sign ng pinangat. Wow, sarap na sarap si Maribel ha. Naglibot din kami sa mga sinaunang mga bahay dito. Nakaka-attract kasi dahil parang bumabalik lang sa nakaraan. Maliban sa mga magagandang tourist spots na meron dito sa Kamalig, Pinapangalagaan din nila ang yaman ng kanilang kultura. tulad na lamang ng old house na ito. Alam niyo rin po ba mga katropa na ang Velasquez House ang nagsilbing munisipyo sa mga panahon ng termino ni Mayor Diego Velasquez. Naman mga katropa, ating susukunin ang dalawa pa sa pitong old houses, ang Alpha's Old House at ang Noida's Old House. Ayon sa aming pagsusuri, ang mga lumang bahay na ito ay i-renovate upang mapanatili ang ganda at tikas ng mga hagusan. Naman ang Noida's House, ito ang pinakamalaki sa isang house dito sa Kamalig Albay. Ito, parte pa to ng Noida's Old House. So, talaga, kung makikita niyo talaga mga katropa, napakalaki po talaga ng Noida's House. So, yan po. Gaano man kaluma ang anyo ng mga bahay na ito pa rin ay sumisimbolo sa natatanging at mayaman na kultura ng Kamalig. Narito naman po sa aking likuran ang Anton's Old House. Ang lumang bahay na ito ang nagsilbing tirahan ng Spanish governor ng Albay way back 1846. At ilang sa mga bahagi ng lumang bahay na ito ay nag-undergo na ng renovation dahil sa mga pinsalang dulot ng mga kalamidad. Ngayong nalibot na natin ang bayan, punta na tayo sa Department of Tourism. I-touch ka. Ay, dito.
Sir, saan mo tayo nang pupunta? Ang bagay ngayon, ang first destination natin is sa Kitintay, which is makikita natin yung Green Hills Formation na parang inaalin tulad na rin sa Chocolate Hills ng Bohol. Exciting naman yun! At ngayon, sasakay tayo ng tricycle papuntang Kitintay. Philip, sulit, tara na! Sa pagnanais na kami ay makapaglakbay, aming nadiskubre na may nakatagong bulubunduking kahalintulad sa Chocolate Hills ng Bohol. Isa ito sa mga sikreto ng Albay na di pa masyadong nai-explore. Talaga lang, partner ah. Tingnan natin pagdating natin doon kung gaano katotoo ang nakalap ng impormasyon. Oo nga, ang Green Hills Formation na iyon ay tinatawag ding Pilinap Hills at ito'y matatagpuan sa Barangay Kitintay dito sa Camali. Kulang-kulang isang oras ang paglalakbay bago natin narating ang barangay. Malayo kasi ito dahil nasa dulo at malapit sa karating nitong bayan ng Hubelya. Mabato ang daan, ngunit di mo ito maiinda dahil sa magandang tanawin sumasalubong at nag-aabang sa iyo. Nang malapit na kami, humito ang tricycle dahil matarik na at daan kung kaya't di kami kakayanin ito pataas. Halos kalahating oras kami naglakad. Pero wag kayo ha, nagkakamangha ang tanawin. Oo nga, sa malayo pa lang makikita mo na ang mga hills na kakaisay tuloy. At ayan, nakaabang pala sa atin ang kapitan ng barangay upang igabay tayo paakyat ng pinakamataas na hill. Nakakatakot ng una ang pag-akyat sa bundok dahil nga madamo ang lugar. Ngunit kapag nasilayan mo na mula sa itaas ang view, talagang mapapawaw ka. Mula sa patag, maiinit at matarik na daan, lahat ng pagod ay mararamdaman. Ngunit ito'y masusuklian at mapapawi ng pagkagalat sa kaakit-akit at taglay na kagandahan ng Green Hills sa Kitintay. Makikita mo yung ibang hills mula sa inakyatan namin. Mapapansin na ang mga hills ay di gaano green dahil siguro sa init ng araw o di kaya dahil sa kainit. Di pa kasi ito masyadong napapangalagaan. Kapag may pondo, sana ito ay maging isang tourist spot. Siguro gaganda ang lugar na to at mag-i-improve ang mga pasilidad. Sabi ni Kuya Mike, ang aming tour guide, na dati raw walang matataas na damo rito. Maintain pa kasi dati. Tara naman at puntahan ang kuweba sa tuktok nito. Ang lalim pala ng kuweba. At kung may mahulog dito, bagay na. Kaya ingat-ingat lang. Sabi raw, noong unang panahon, may nakatira dito ang napakalaki niyon. O nga, napakalaki raw nito na kaya nitong lumundag palipat-lipat sa mga bundok. Ngunit pinatay ito noong panahon ng Amerikano. Natapos din ang pagbisita sa Green Hills ng Camali Galbay. Punta naman tayo sa susunod nating destinasyon. Sunod kaming pumunta sa paanan ng Mount Kidwinan, kung saan may matatagpo ang mga Japanese tunnels. Di na kami nakaakyat dahil sa kapos na kami sa oras at matataas pa ang bundok. Kung kaya't binisita namin ang falls at Japanese tunnels. Yan sila namamahinga. Sayang nga ang ibang tunnels ay di pwedeng pasukin dahil may pribadong nagmamayari nito. Dalawa lang ang aming napasok. Kung mapapansin natin, maraming rock formations rito. Oo nga. Umagaw din sa aming pansin ang batong ito na hugis bungong. Hindi lang yan. Kapansin-pansin din ang mga batong ito na tila pinagpatong-patong na bricks. At pumunta naman kami sa falls at nag-enjoy. Ang linaw ng tubig ng Sugong Falls. Kahit ito'y mababa ng falls, malamig ang tubig at higit sa lahat, napapalibutan ito ng
syempre, yung Japanese tunnels. Tunay kaming nag-enjoy. Pero alalahanin, take only pictures and leave only footsteps. Binisita naman namin ang Kamalig Church bago kami umuwi. Mag-hi ka. Uy, ang ganda sana din, oh. May mga humulog. Aming di napag-alaman na ang simbahan ay minsan ang nasira ng isang kalamidad. At dahil sa pagtutulungan ng bawat Kamalikenyo, muli naayos at napaganda ang naturang simbahan. Ayon pa nga sa kanilang tagline, kung karas kamalig. Isa lamang itong patunay na hindi sila nawawalan ng pag-asa. Ray, super nag-enjoy talaga ako sa experience natin ngayon. Alata nga. Yan mga katropa, marami na naman tayong mga bagong kaalaman na tutunan at mga panibagong lugar na natuklasan. At syempre, hindi pa mabubuo ang tropa kung wala sila. Yan po ang kakaibang lakbay dito sa Kamalig Albay, mga katropa. At dyan po nagtatapos ang kakaibang lakbay dito sa Kamalig Albay. Ako po si Ray Granadillos. At ako naman po, si Tessa Militeron. Samahan niyo kaming muli sa susunod dito lang sa Silip Sulit. Tara na!